What's up sa inyo mga guys? So ngayong araw na ito meron akong gustong i-unboxing sa inyo. Na-order ko po pala ito sa Shopee. So ngayon ko lang ito bubuksan, pero kay kahapon pa to dumating. So ayun nga guys, so bumili pala ako ng brush para sa motor po. Para sa mga singit-singit ng motor ay mabilis nating malinisan. So ayun nga guys, pwede pala to sa mukha ata kasi mukhang brush naman to pang makeup. So ayun nga guys, 5 piraso pala to. So nabili ko po siya Shopee. So napaka-astig, merong maliit, malaki, hanggang maliit, malaki. So na-adjust pala ito guys dahil nga sa kanyang iniikot-ikot o ina-adjust po siya. So ayun nga guys, so mabibili lang siya sa 94 pesos sa Shopee, pero nabili ko siya ng 104 pesos. Naka-discount po tayo guys sa ating nabili. So ayun nga lang guys, order na kayo, bye bye.